wake up. I don't wanna make my bed, I'll save up all my energy. Instead you take up all the energy. I just need to clear my head. Hi guys! Good morning. Today is Monday and welcome back to my YouTube channel again. To those who are new here, please don't forget to click the subscribe button and please don't forget to like this video. Today, I'm on my way to my university. My husband will drop me off kasi papunta din naman po yung work niya dun sa area na yun. So, makakasave po ako ng pera sa oras guys kasi I travel from here to my uni for almost like 1 hour and a half, and then it's so difficult kasi I have to catch bus and train, and then earlier the train canceled, so I have to take the second train kung ako commute today. But anyway, I'm so excited kasi it's gonna be my final year guys, char. And then, meron na lang ako mga 11 months. Then, I'm gonna have my nursing associate pen. Hi guys, I'm now here at the university. Well, it's not actually the university itself, but it's the medical school. Pero dito kami magkakaroon ng klase. If there's a world where we don't end up together, I'm gonna lose my mind. And if this life really does go on forever, I know I choose you every time. You say you're the only one for me, yeah. So if you love me, then tell me how much. Guys, tapos na po yung aking klase. Hindi po ako nakapag-vlog kanina kasi nahihiya po ako. Nahihiya ako kasi
hindi ko naman po masyadong close yung mga nandun kanina, guys. And we're total of 80 student kanina. Kasama na dun yung Thursday na class. Pinag-isa na lang kami ba. So, ang topic namin kanina, guys, is about lang sa background ng Unit 3. Kung ano yung mga assignments namin. And then, background po sa mga long-term condition na i-discuss po by next week. And, ang hindi ako sigurado, guys, is yung sa assignment kasi medyo kinakabahan ako. Kasi we're gonna do some presentation po. And then, we have to make educational resources sa napili namin na long-term condition. Which is, for me, it's easy po kung writing lang siya. Pero kung presentation na gamit yung PowerPoint, parang hindi ako wala akong confident, guys, para sa ganun. Masakit na ulo ko, guys. Parang walang nagsisingin sa akin ng mga topic kanina. Siguro kasi gutom ako. Mas masakit pag walang ulo. Oo lang. Dapat kasi mag Jollibee. Kasi sabi ni Michael, wag na, magluto na lang daw ako. So, ayun. Magluluto na lang po ako ng tinulang manok. Daddy, wala naman tong coupon sa Costco. Ano lang to eh. Dagdag basura. Oh. RCN. Fair pay for nursing. Ay, oo, ito yun. Kailangan kong mag-vote dito. Para para taasan yung sahod ng mga nurses, guys. Kasi may dito parang strike something. Dahil nga mababa yung sahod. Which is, totoo naman, guys. Mababa yung sahod compared sa ibang bansa talaga. Kaya no wonder na maraming nurse po ang umaalis ng UK. So now, ako po ay magluluto ng tinulang manok. Eh. Hindi ka kumain ng biko, de. Sarap kaya. Biko. Gustong-gusto nga ng mga kawok ko eh. Sarap. Oopsie. Akala ko kaya ko kumain, coach. Asan na ba yung natin dito? Kailangan ko itong spinach. At saka yung ating siling haba na sobrang haba. At saka anong sayuti? Alam ko may sayuti tayo eh. Uy, huwag mo abakan na. May dyan. May manok, daddy, ha. Nalaglag ko siya sa floor. Bukas, si Michael ay day off. Ako naman ay may university. 5 days yan, guys. Nakakapagod. Isang araw nga lang, sumakit na ulo ko. Down and live together, I'm gonna lose my mind. And if this life really does go on forever, I know I choose you every time. You say you're the only one for me, yeah. So if you love me, then tell me how much longer do I have to wait? I'm not getting any stronger. I'm losing my faith, and I could be wrong, but I swear it's true. Yeah, even if the world gives up on us, I won't give up on you. You want for everything. I'm taking my time thinking, just so I'm sure what we're doing.
luto na po yung ating tinulang manok. Ang sarap niyan. My God, nanonood po yung lasa niya. Hinaluan ko po siya ng saging na saba. Wala lang, para may konting tamis naman. And I can't wait, guys. And my class will... Ano ba yan? Kambing? Kambing, manok yan. Kuha ka ng ano dyan, plato dalawa. Kuhain mo na. Diet ka? Oh, hindi. Gutom ako. Walang diet. Asan yung ano natin din? Grabe. Wala yung ano natin. Yung serving spoon. Yung para sa sabaw. Magsasabaw ka pa ba? Natural. Depende sa size mo yung mangkok. Okay. It's really good. My God. Gutom na talaga ako. Sobra. Saging na hinog. Char. Saging na hinog! May namangga ka na ng hinog! Okay lang yan, di. Ayun. Healthy nga eh. Talitog daw! Kamu gagamit ka nito? Huh? Nakita mo yung mga ina-upload ko sa Reels? 1,000 na ang mga views. Ganun dapat yung ginagawa mo. Makikita ka na. Ha? Kumikita ka na. Ano pa? Napangawan natin eh. Ilan ba dapat ang views? Dapat meron kang 1,000 views sa isang ano. Isang buwan? Tapos dapat may followers ka. Saan yun? Sa page mo lang? Sa Facebook mo mismo. Paano mo gagawin sa ano? Kahit anong views, kahit anong picture na lang, ganun. Lalagay mo sa Reels. Ganun lang. Guys, kain na po tayo. Grabe, gutom na gutom ako. Nanonood din ako ng Korean drama, guys. 가는 김에 조금만 더 태워주세요. 이렇게 다리 건너서 아무 데나 Bye-bye.